Thumbnail. Hello mga kabagis! Welcome back again to my YouTube channel. Tata mga kabagis kat ating vlog ko kat short lang mga kabagis kat na agmerinda kami mga kabagis nga napanunod ko nga agvlog ak tawan nga ti may vlog ko sa nga agvlog mga kabagis tata. Iti may vlog ko tata mga kabagis kat agmerinda kami iti mais ginatang ni Manong ko dyan daman ng Leo Lisa. Shout out manang. No, gito ni mga kabagis, nagdadaktal na rin mga kabagis. Tapos, ukisan tayo nga rin mga kabagis, ta ilambong tayo, taano dati, taano kuhan mga kabagis, taano makamirinda tayo, ta alas 12. Hanggang alas 4 mga kabagis, nga pinagmibirinda. Bro! Ate ni mga kabagis ni nagpintas ni nagmartikwana. Sweet corn gamin natin mga kabagis. Na, nagwara. Tata mga kabagis na kisan min ilingtan nila tan mga kabagis. Gudwa mga kabagis ta no makawaras mo ta pitpit yung mga piraso ato mga kabagis. Tatama mga kabagis kat agpusi tayo iti kwang, iti mais, tarami din tayo nga sweet cheese corn. Ajay, yung kumo, the cheese tayo ni mga kabagis ang kumunin niya nagan na ajay. Natin ni mga kabagis tapos lauk-lauk kasyan. Ato yun ni mga kabagis, dinapusi tayo ni, kita niya ni mga kabagis. Ato, ilaok dito, oy. Tapos, kiwar-kiwar, kasjay. Nuwalpas nga maluto aji mga kabagis. Kat, iluto tayo mat ato yan. Kan, mga nerd. Tatakar mga kabagis, kat arunan tayo aji ugihan. Taano na paggas tayo nga agluto, tamaluman. Inya orasan niya, nga pinagmimirindan. So nga arunan tayo ugihan mga
kabagis kat naluto aji kon aji pinirsi-pirsain mga kabagis tapos tata. Ikan tayo matatangarod iti gatas mga kabagis. Awan ti gatas mi aji ko mga kabagis. Aji malapot so nga bear brand latan mga kabagis. Basta nga talaga ti mahirap. Bakit? Sino ko nito? Kata mga kabagis kat hanlang nga syaktiman mga kabagis na dikat kadwa agay pamangkin ko mga kabagis agitin ng mga kabagis nagkagugwapo nga nagpipintas. Hi ma ko nun. Hi ma! Hi ma! Ganyan na ay daw charot to. Inatuloy ko charot. Salap ko na ma'am. Sarap ka mga ya. Gimas mga kabagis ni Akastina. Mantay na ay. Tanay, nagadot tanay. Ang anay prito lang. Ang salap ko lang. Sap! Gusto nyo? Kasama kang ganyan! Masakot siya! May sabuho mga kastanil! Manang ka na gani mama. Manda ka na ikan ka na gado kami nangan ko na Iki mo! Sige na mas na mga kabagis uri dalagap abagay agkap sa nga duwa. Tata mga kabagis kat nalpas kami nga nanganin ni naibos magic one. Hi, ko na yun. Nabsuga ko. Nabsuga ko! Naimas. Tapos tata mga kabagis kat nalpas kami nanganan nga mapang kami paagay ayam mga kabagis. Hi, Pika! Kamu ito ko sinangalan mo. Agay ka na put-put. Busy ni nanay mga kabagis. Hadboy-buyatik ka ni cellphone. Likaw, taray computer! Taray ko Tapos kita ba? Sabi pa nga. Asa imap. Nawarwaran tang-tang.
palpas na ti video kan mga kabagis. Sapay lang kumatan naangot yun ti. Ti angot natin nga nagsamit. Shout out ko ni Manang Mia. Aji nagdatami ti kasti mga kabagis. Hanga di karuba mi hanga si Kamiya da. Aji may isa mga kabagis. Aji taga kwa. Taga kasilan mga kabagis kan. Nagimas. Nagbanglo pa mga kabagis. Ma-enjoy mo pa itimangan. Kan ate mga arte palpas kon mga kabagis. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye! Shout out kina Uncle Glenn Galano, kina Mrs. na ni Auntie Gina Galano from Aloha, Hawaii, USA. Happy birthday, Auntie! Birthday na no 26 mga kabages. Kani Auntie Gloria Raralio, Carlos Sanchez, Karen Rose Chamson, Carol Ann Chamson, Yolanda Nemes, Frisi Leonard Aban, Helen Mones, Jamfed Estramentel, Tita Mary from UK, Jane Ananayo, Janet Cruz, Filipina Manangan, Rulis Kuti, Leonard, Raquel, Paul, and ni Auntie Pauline Raquel